Noong unang panahon, mayroong isang hari. Tinawag niya yung mga alipin niya. Tinawag niya yung mga sakop niya. Tinipon. Sabi ngayon ng hari, pagmasdan nyo ang lawa na to. Ito, tingnan, tiningnan ng mga tao. Sabi, lahat ng mga nakikita nyo, puro bukaya yan. Ngayon, kung sino mang makakatalong dyan sa lawa na yan nang hindi mamamatay, ipapakasal ko ang aking prinsesa. Paano masabi? Lumipas yung ilang oras, wala man lang tumalon. Wala man lang nag-attempt na tumalon sa lawa. Sabi ng hari, ano, wala ba talagang gustong tumalon? Pailing-iling yung mga tao. Sabi, maya-maya, biglang may tumalon. Gulat na gulat ngayon yung hari. Kasi, wala man lang sugat, ultimo kagat. Hindi man lang nagalaw. Nilapitan siya ngayon ng hari. Sabi ng hari, congratulations. Mapapangasawa mo na yung prinsesa ko. Ang nag-iisa kong anak. Galit na galit yung tao, hindi man lang natuwa. Sabi niya, hindi ko kailangan ng kayamanan nyo. Hindi ko kailangan yung prinsesa nyo. Ang kailangan ko, sabi ng tao, ang kailangan ko, yung taong tumulak sa akin. Bang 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 bang.